doing deep Tagalog. So what's the common way to say it? Tila. Sapantaha. Sapantaha. Tagalog word often used? Akala. Here's a video clip where my mom found the ulam from last night. And she thought that dad already ate it. Let's see. Mali ang iyong sapantaha, mama. Mali ang iyong sapantaha. Mali ang aking akala. Yeah. Dad didn't eat the ulam last night. Ano ang iyong nais? Ano ang iyong nais na kainin? Anong gusto mo? Apple? Apple, tita. Apple. Tila tayo ay naubusan na ng mansanas, Hiro. Tila. Tila tayo ay naubusan na ng mansanas. Pinagadupay ni. Nagadupay ni. I'm At doing, Jenny. I know, but I'm doing, you know, like examples, mama. We're Ay. doing deep Tagalog. So what's the common way to say it? Tila. Kasla. That's Ilocano. We're doing Tagalog. Ah. May gulay. Come on. Guess. Parang It's parang. Parang. Parang tayo ay naubusan na ng mansanas. Tila tayo ay naubusan na ng mansanas. Batid. Batid. Tagalog word often used? Alam. ano ang kinain ng ama mo? Hindi ko batid. Hindi ko batid kung ano ang kinain ng aking ama. Only he can answer you, mama. Saan kayo patutungo? Doon sa opisina na yan. Dito na lamang ako. Maari ba? Ito, maambun-ambun pala. Oo. Maaari Ako ba? ng kindi. Hindi, dapat pag ano, may... Akin na. That's our word. Maari. Maaari. Tagalog word often used? Pwede. Another word I used? Patutungo. Patutungo. Tagalog word often used? Pupunta. Pupunta. Instead of saying, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Saan ka patutungo? Wangis. Wangis. Tagalog word often used? Itsura. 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 Halimbawa, bakit ganito ang aking wangis? Hindi ko maaaring sabihin sa iyo. Kilano, Sa tinatawagan ko na number, yung 301. Hindi ko masyadong naunawaan, ngunit. Okay. Ngunit. Tagalog word often used? Pero. Yung Yung tinatawagan kong telephone number, yung Tagalog word often yung used. outcome ng ano, Naintindihan. Naintindihan. For naunawaan. loan modification. Mura pa rin kung ikumpara mo sa mga apartment na 3 bedrooms eh. Hindi mo makukuha ng 1.5, di ba? Mhm. Iyan ang kanyang Sabi ko. winika. Sabi ko, okay na rin. Oo, yun ang kanyang winika. Ayun ang kanyang sinabi. Good. Galing ni Mama. Yeah, Tagalog word often used, sinabi. Let's add narito on the list. Narito. Tagalog word often used, andito. Andito na ako. I'm here now. Narito na ako. Narito na ako. Let's add huwad. Huwad. Tagalog word often used, peke. Last two, yayaon at lilisan. Yayaon. Lilisan. Tagalog word often used, aalis. Lilisan na ako or yayaon na ako. I'm going now or I'm leaving now. Kapasok na sa trabaho. Lilisan ka na? Oo, yayao na. Lilisan ka na? O sige. Ingat!